Put nih. Put. Okay. Ang laki oh. Di mo ba nakikita yan oh? Di mo pa nakita yan oh? Hulog. Puta. Lagay mo sa akin. Oh, lalaki. Oh, Dito ba ako? Ang bilis mga kabislan. Doon sa bangir. Sa kabila. Oh, tsamba mga kabisngay. Tagal na kasi namin hindi pumunta dito. Diyan po. Libre. Libreng putas dito. Tara. Ay, overripe na yun oh. Overripe na. May kabel nga na eh. May kabel pa. Sana. May dua. Baka meron pa dyan. Hindi. Gawa tayo ng marami para meron tayong uwi. Ang dun pa oh. Asan? Ang dun pa oh. Asaan? Sa Gine. Ay, yo! Laki-laki! Oh! Oh. Uy, wag masyado ah. Tapay ni. Wait. Diyan ang mga kabisngay. Dami. Masarap kwan to. Suka. Ikwan sa suka. Doon si Sensen. Naglalawisan niya. Hindi ko abot. Oh, baba ka na dyan. Wala na. Wala na. Nasaan? Alright mga kabisngay. Welcome to my vlog. Meron na kami napagtripan ni Sensen. Nandun pa siya oh. Ayaw pa niyang bumaba kasi marami pa raw. So ngayon na naman kami bumalik dito sa bundok. Ang tagal na namin di bumalik. Nandiyan na siya. Hindi ka na dito ah. Saan ma? Hindi, mamaya na lang. Ang kulit nitong batang to oh. Bumalik talaga. Niladamihan mo. Garod. Overripe yan. Hindi na masarap yan. Malambot na yan. Marami pa tayo makukuha doon sa kabila. Gets? Uy. Oh, meron talaga mga kabisngay. Uy! Loko ka ah. Dahan-dahan lang. Baba. Ay sus, dahito yung ubeng. Babasit pa ka. Ito yung guava. Oh. Ito yung kinuha niya. So, si Sensen yung kapalit na alok. Kasi si along mga kabisngay hindi na sumasama sa akin. Wala na yung puro MM na yung ginagawa niya. Nandun na lang sa pinsan niya dun sa daya. Hindi na bumabalik dun sa amin. Kaya si Sensen na lang yung sinasama ko. Kahit pa paano itong batang to napagtsatsagaan ako mga kabisngay. Gusto nyo kaysa? Punta na tayo sa kabila. Natin ako. Meron talaga mga... Ito yung sinasabi ko sa'yo. Huwag mong kukunin to kasi overripe na to. Hindi na masarap. Malambot-lambot na. Tigas ang ulo kasi. Ang main reason kasi mga kabisngay kung bakit nandito kami ngayon sa bundok kasi yan, nakikita nyo yan. Kasi naubusan na kami kasi ng panggatong dun sa bahay. Kaya nung nakita niyang maraming bayabas itong batang to, yan.
Hindi na nag-isip. Uy, merong santol mga kabisngay. Uy. Dami. Hindi pa hinog. Hindi hinog yan. Malalaki lang yan. Tara. Dami lang pinagbago. Magkakaayos sa mga kabisnay. Santo pa. Huli kami pa. Dami ng pinagbago dyan sa bundok na yan mga kabisngay. Kasi nakalbo yan dati. Yan kami nagkuha ng trap namin ng bayawak noon. Medyo naka-recover na rin. Yan. Mag-August na, baka marami na dyan kuwan. Kabuti. Let's go. Smile! Smile! Tama ko mga kabisnay. Pa-subscribe. Pawis ko dito mga kabisngay. Oh. Hirap. Tatalian na lang natin bago tayo uuwi. Uy, uy. Samok. A few moments later. So, nagpahinga muna ako mga kabisngay. Kasi nawalan ako ng hangin. Ang bigat kasi. Unti yung bata oh. Kumukuha na naman ng bayabas. Kukuha ko muna habang hinihintay kita. Para marami tayong kakainin mamaya dun sa bahay. So, hirap pala mga kabisngay. Kukuha sana kami ng ampalaya, yung talbos niya, kasi hindi na namin naisipan kasi itong panggatong lang kasi yung pinan namin dito sa gubat. Yun lang muna mga kabisngay. Yo. Asan yung lalagyan natin? Meron pa ng gulab. Oh. Laki. Ito. Kabisnay.
Sarap na pinagbago eh. Teka, tignan mo na. Nang, dun pa oh. Asan? Dito. Where? Pwede ito kay inang ko. Oh, lalaki. Alright. Healthy foods. Nang, dun pa oh. Saan? Ay, dun oh. Tama na yan. Uwi na to. Marami na to. Oh. Oh. Right. Pwede na to. Meron hinog-hinog. Ang galing mong bata ka. So, kumuha muna kami ng santol mga kabis kayo. Berry cotton. Sweet. So, dito ko muna tatapusin yung video ko. If you like this video, please like, comment, and subscribe. Bye-bye!